Guys, saan tayo dadaan? Dito or doon? So, doon tayo. Char lang. Guys, nandito kami sa Sanders, Bukit Batok Nature Park, War Memorial. Bukit Batok War Memorial. Pupuntahan namin yung Bukit Batok War Memorial. It's here. Andito na kami sa may bunga. We are ready. It's time to trek Bukit Batok War Memorial Heritage Park Closing Center. Hi guys, nandito kami ngayon sa Bukit Batok. Susunugin namin yung War Memorial here. Tumingin ka dito. Convincing dapat yung ano mo yun. Hi guys, nandito kami ngayon sa Bukit Batok. Ulit. 5, 6, 1, 5, 3, 2, 1, go! Hi guys, nandito kami ngayon sa Bukit Batok. And hahanapin namin yung War Memorial dito. Ayan yung daan, no? Paikis-ikis. Matarik yung daan. Kaya ganito kayo maglakad guys. At saka sinisingot na kami. Sinisingot na talaga kami. Malapit na tayo guys. Tanaw na tanaw ko na yun sa likod. Yung parang may hagdanan doon. Ayan. Maglakad lang tayo ng konti. Malapit na tayo sa may sa may hagdanan, sa may steps ha. Tsaka, ito yung War Memorial dito sa Singapore noong Japanese occupation. Charot. Yes guys, during the Battle of Bukit Hima. Kaya dito inilibing yung in commemorative ba yun? Pag-alala, paggunita, ayan. Pag-alala at paggunita ng mga sundalong namatay. Charot. Tama ba yung sinasabi ko? Yun na yun guys. Kaya, hindi nga ako masyadong mahilig ako sa history pero hindi ako good na mag-research. Ito yung panahon ng Japan invasion dito sa Singapore. One of the fiercest battle between the Allied troops and aggressors took place at Bukit Hima area. Yamashita Tomoyuki, the Japanese commander-in-chief, had ordered the construction of a memorial to commemorate the Japanese soldier that had died in the battle for Singapore. The Syonan Churieto was a memorial to the fallen erected by the Japanese occupiers of Singapore, built by prisoners of war on Bukit Batok, while primarily intended to honor Japanese troops who fell during the Asia-Pacific War. Ayaw na ko ninyong pambasaha guys, kaya gihanga kong binasa ba. Muna siya sa dada, nagtanga lang na siya. Pare siya kabalo nga, memorial na dahil sa ubos. Ay, nagtapos na tayo guys at dead road na siya doon. Dead road na to? Oo. Nasaan yung memorial? Ayun! Di ata. Memorial na yun. Bakit wala akong nakitang puntod? Yung dalawang libro, yun na yun. Ang hinahanap pala talaga ni Dada is yung puntod-puntod talaga. Hindi niya alam, kaya pala sabi niya, tutuloy pa ba tayo mag-akyat? Nadaanan na namin. Ano na naman siya, na maligno na naman guys. Katulad nung Sunday, na maligno na naman siya. Tara na! Next step is the Bukit Batok Nature Park and then makikita natin ang quarry doon. See you! Balikin mo ng Bukit Hima. Saan ba tayo? Bukit Hima o quarry? Tara punta tayo sa quarry park. Bukit Hima o quarry? Tara na mga takots! Dito na kami ngayon sa may tapat ng quarry. Saan ka umakyat kanina daw? Ingit na dyan, anak.
Saan ka umakyat Yun, kanina? nakita namin kanina. Doon kami kanina dumaan. Pababa pa ito. Kapag kahulog ka pala doon, ito yung sa tubig. Oo, yun nga eh. It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Pero guys, kung hindi maulan ngayon, ang ganda ng lake na to kasi nga may maulan lang pero pag ano, sunshine niya. Oo. Awa na yung ano ba yun? Malinaw na yan. Siyagit mga bata. Sobrang linaw ng tubig. Nakakatakot. Wala ba kang buhaya na? May buhaya yan. Kung mag-alala Fiona, may buhaya yan. Yan guys, may buhaya yan. Naghahanap si Fiona ng buhaya. Huwag siya mag-alala, may buhaya yan. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. Anong ginagawa nyo dito? Ay, sorry. Sige. Ulan na po ni shelter ba yan? Ang tutuli. Come back, be with me. I just